Try tayo guys. Sarap ito. Wow, so good. Ciao, baby. Go eat some. Sarap. Wow. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Lake Channel. So ngayon guys, magluluto po tayo ng pancit canton gisado with squid balls. Yan po, ayan. Ito yung canton. So ito po yung mga ingredients guys. So una, of course, meron tayong pancit canton. Ito, dried 150 grams. Dalawa yung binili ko para pampamilya talaga. Okay. At saka of course, meron tayong kalahating cabbage. Ito malaking piraso na cabbage. Kalahati lang yung ano ko. Okay? And of course, meron tayong isang supot ng squid balls, yung maliit na pack ng squid balls, okay? And of course, yung karne natin. Pork, 1/4 kilo po 'yan. Okay? Hindi lang masyado marami, okay? At saka, meron tayong isang pirasong onion at saka 3 pirasong cloves ng garlic. At saka mayroon tayong 5 tablespoon na soy sauce. Okay, balance lang natin mamaya. Paglagay natin sa karne at doon sa sa canton. Kasi meron tayong ihalong oyster sauce. Okay? So, meron tayong oyster sauce, guys. Maging susi ito mamaya. At saka meron tayong seasoning. Baka naman, hindi pong sponsor 'yan. Okay? At saka meron tayong durog na paminta. And of course, meron tayong bell pepper. Natin, okay? At saka yung isang pirasong carrots. Okay, so yan lang guys. Madali lang yung squid balls. Yan, halo-halo lang natin yan mamaya. Okay? So stay tuned lang po. So magluluto na tayo. Thank you. So, ngayon guys, nagpainit tayo ng oil. Yan po, ganyan lang karami. Okay? Lalagay na natin yung bawang, of course. Konting lang para giging golden brown. Okay. Lalagay na natin yung okay. And of course, yung pork natin. Lagay tayo ng konting toyo. Mamaya nang yung iba para sa natin canton. Okay. Saka yan ang konting seasoning. Yan. Okay. Okay lang. Hindi tayo maglalagay ng asin para hindi siya masyadong maalat kasi may oyster sauce at saka may soy sauce. Okay. Tatakpan muna natin guys. Tatakpan muna natin. Okay. Ayan muna natin na maluto yung karne. Ngayon guys, lalagay natin yung squid ball. Halo muna tayo ng konti. Yan. Lagyan natin itong squid balls. Hindi masarap to.
lalagay tayo ng pamintang durog. Yan. Sabay na natin yung mga gulay. Una, yung ano natin. Cabbage. Yan. So, carrot. Bilis ang pusito yan. Tatakpan muna natin. Saglit lang. Okay. So yun guys, itingnan natin. Saglit lang yung ano para hindi talaga madurog yung gulay. Lalagay tayo ng water. Maglabas siya ito marami. Lang. Tatakpan muna natin. Hayaan natin na kumukulo yan. Lalagay na natin yung noodles at saka yung bell pepper at saka yung ano natin, yung oyster sauce. Okay. So yan guys, kumukulo na. So lalagay na natin yung yung canton. Okay. Yan. Dalawa to. Parang pang fiesta. Okay. Talaga naman. Kakasyahin natin yan. Yan. Takip lang yan, katapat. Yan, tatakpan na natin. Kasi din yun. Yan, halo tayo ng halo. Yan. Daan-daan lang yung apoy para hindi madurog. Okay. Lalagay natin yung natin, soy sauce. Depende sa inyo kung pagtikim nyo na medyo matabang, hindi kayo maglagay ng asin or more on soy sauce, ganun. Magandang kulay kasi pag ganyan lang hindi masyadong maitim. Okay, lalagay na natin yung natin. Yun, oyster. Pwede, damihan nyo kung gusto nyo. Pwede, mag-add kayo. Yan. Ang palasa. Halo tayo. Parang may fiesta, ang dami. Swak na swak sa pamilya. Magugustuhan ng mga bata. Okay. Lalagay natin yung guys. Ito. Okay. Bell pepper. O kung gusto nyo may timi-timi yung kulay, pwede kayo magdagdag ng soy sauce. Okay, tatakpan muna natin guys. Sa mahinang apoy lang. Mahinang apoy lang. Pwede na yan. Ito na yan. So ito na guys, luto na yung natin, very saucy na
Pancit Canton gisado with squid balls. Yan, lalagay natin sa pinggan. Ay, ang sarap. Thank you. Yan, okay na yan. Yan na po guys. Tapos na po yung ano natin. Pancit Canton gisado. Yan po yung itsura. So, kung gusto nyo na may ano natin kalamansi para masim-masim. Yan, lagyan natin ng ganyan. Okay? So, yan na po. So, sana po nagustuhan nyo yung bagong recipe natin. At sana po patuloy po kayong susuporta po. Lalo na po sa mga bago po, sana po sa subscribe kayo. At don't forget po to press the notification bell po. Thank you po. Maraming salamat. God bless.